Tapos ihagis mo. Yan, mga pagod. Pagod mag-post pa. Mag-almusal muna tayo guys. Kape-kape. Magkape na paaw. Si Master Dragon nagpo-pollinate. Busy. Nay, Yan, nagutuman. Aga ba naman gising? Siyempre, ang bida ngayon, ang dragon fruit. Kaya itatry din nila yung... Wait lang. Itatry din nilang mag-harvest. Kasama natin siyempre yan sa... Picturean mo pa? Sa free na. Wait lang nga. Yung mga Ito pano, muna ikat. Pag sila... naglalaing dagay. Go. Pahing pa. Ulit! Mabahing nga karon! Dito, ito. Maganda rin. Yan. Ito na lang. So, dali ganda ang anggulo ha. Wait lang. Pahirapan yan ha. Allah. Naku, nasugatan na guys. Picture. Smile. May pandisre pa sa ano. Next. Masa magtanggal ka ng anong plastic? Ito, itong isa na to. May plastic ka? Yung sira eh. O kaya ito, O ito, May kalat eh yung plastic. O ito na, Doon sa kabila. Dito ka nga isa Makita. Wait lang kuya. Magsiksik gibda ka No. Kawawa dito. Baka makita ang gulong maganda. Wait lang. Manggulo. Yan. Okay. Cut. Tulig mo. Okay, cut. Dari ibo. Yung ilagay mo siya kuya na ano. Ayun. Naturog kayo. Magsubuan kayo dyan. Wala mang kutsilyo pala. Ang kutsilyo ay? Ano ba ito? Huwag mo takpan yung sapatos mo isa pag ilabas mo. Mag-aura-aura lang kayo guys. Yung iba-ibang posing. Yan. Ang bakla na rin. Tapos ano, higa ka sa ralap niya. Ayo. Guys, kano upo. Dito mo na yung dragon fruit. Guys, kano upo mo. Ayaw kong tapakan yung banigi. Hindi, okay lang yan. Laban na lang yan. Ano? Atag yung paa mo. Paano ba? Di ba dapat Baba. pahaba yung paa mo? Sino mahiga? Si Billy ang mahiga? Ay, oo. Isa ba? Kala ko si Billy Brian. ang mahiga? Sandali lang. Tapos bunutan mo ng uban. Bununtan mo na yung Sa pababa ka pa. Puting buhok. Sandali lang, nahilap mo na yung tapit ko. Yung plato ba? Magsubuan. yan. Ganda. Doon mo lagay kayo yung dragon fruit. Billy, ganun mo konti yung paa mo. Kuya Billy ba? Kuya Billy? Kuya Billy. Yan. Taas yata ng ulo. Ako hindi na ako magkuya sa'yo kasi mas matanda naman ako. Mas matanda ako kaysa eh. Hindi, yung dugo kasi. Nalilito ko nga. Oo. Matanda na nga siya sa'yo, di matanda pa sa Si kuya na nga, sige na. Kuya Billy at Ate Aisa. Umuwi ganyan na isa eh. Magganto ka oh.
ganun. Pag may ganyan yung mukha niya, para na rin ko na pasyente. Pag mahawakan yung mukha niya. Yan, ganyan. Kaya ganyan lang. Yan. Yung kamay mo, ganun mo, oh. Yan. Data kapingin ka yata sa akin eh. So, tingin ka doon kay, ano, ay, yan. Ito kong pikit ah. Ito yun na. Ay, yung turog lang siyang guys. Tingin ka sa kanya, Billy. Kay Aisa. Yan. Danan, guys. Huwag kang makisali mahiga. Buti na lang walang araw baga. Nainggit na daw siya, guys. Sunod na siya. Okay na? Tayo ko na. Tayo ka. Sa mga gustong mag ano pabook sa ano aming sideline. Galamay. Contact niya lang G Sisters Oh, Photography. Ay, ang saro ng guys. Alam mo, ulan na. Sige, okay lang yan. Kaya mo, maganda nga yan eh. Harbisin ka. Sige na. Okay na yan. Dagdagan ko. No, okay na yan. Hindi, dapat isa pa kasi. Sige na. Subuan mo siya. Ganyan ka muna. Hawakan mo ito. Kaya ito bang kainin eh? Magpicture ka muna. Maambon guys. Tapos, Buwan mo. videohan? Videohan ba yung pagkain? Oo. Tapos picture ka din. Okay na? Go. Subuan mo siya, baby. Dahil magkabilaan palitan tayo. Wait lang, wala pa. Kaya Peng? Wait lang. Hindi ka lang nakasi. Oh, wait lang yung picture. Kasi gito ba? Ubus niya na ako. Nagutom guys yung direktor. Ibalat mo. Baby shine. Peng? Picture ba ito, Peng? Kogi kayo. Yan, ganda. So, malupit yun nakapagpayo. Kunwari nagtawanan kayo. Ay, kunyari, ginapunasan mo yung ano nyo. Ano siya mo? Hindi yan matanggal Paano pa ka rin naman ng clips na video? Yan, ay, nagkalat yung tuloy. Nasang gastong ano? Gasyal. May reklamo. Nabanuga gas. May reklamo sa pandesal. Gas mo yung pandesal. Punasan mo Kuya Billy yung lagpas na ano niya. Yan, ganda. Ikaw din meron. Ay! Kalma. Napapatuka na guys. Tukang-tuka na. Ano pa yun? Ano pa yun? Inggit ka lang. Tukang-tuka na yung manok namin. O next. Ang harap na. Tapos iharap mo yung dragon fruit ay isa dyan sa gityan. Kabigat ba na?
na lang, smell na lang kayo. Tara na dun sa kwan. Putikan. Putikan. Putikan pala. Mag-breakfast muna. Dapat yung meron siyang kuha ito yung dalang Oo, yung ano mo. Yung siya lang. Siya lang din. O, di siya lang din eh. Yung ganyan, pwede mo i-flow, float pa. Oo. Dito ba Yan. Hindi na Hindi rin gawin. Tubog sana rin. Maganda yun pag nakakam siya. Na-imagine ko na siya. Nag-video sa utak ko. Smell nga Kuya Billy. Pare kasi chat-chat. Nawa, nag-chat ka. Excuse me. Tara na. Tapos na. Sagot mo. Nagasagot guys yung ano. Salo. Magupo ka. Kapupula ng mga tukaan ng... Tignan mo yung tukaan ng kwan kapupula. Dragon fruit yung kinakain nila. Pati pa ako nagkakain na rin. Mag-crook ka ka. Sige, hagis mo na para maglapitan sila dyan. Pamo isa. Puro pink yung uso nila. Kaya nga, puro Hindi na siguro tuka-tuka to. yung nasa mga ano. Magupo ka Billy. Ang pong ano. Hindi Yan. na kaganyan, no? Yan. Yan, pang-apat na outfit na ba yan? Na? Ano ba yan? Last na yan. Last outfit? Bigin na ako. Ay, dayo na, dayo na. Oh. Pagalan nyo lang. Hindi, ano mo. Hindi mga aso mo. Sige, yan mo. Ganda yun. O, dyan na kayo. Mag-ano na kayo dyan? Dyan lang. Mag-aura-aura na kayo. Ito muna. Nakapang ganyan pero Okay lang yan. Ba't anong kinabunot mo ah? Ne? Akin na. Doon kayo sa Doon, dapat dyan sa gitna eh. Dito. Gitna ka pa ng konti. Para kita yung... Sa medyo, Oo, ilis-lis yung pantalon, Nakatalong maganda. labo. Oo, itaas mo ganun. Yung yan, Doon siya sa gitna, tapos ikaw naman doon sa kabilang side. Sa gitna. Hindi, dito sa may daan. Magkabilaan kayo. Ako dyan sa gitna. Ay, basket na yun. Ito na? Yan, ganda. Wala nang pulot na. Ngitian din daw kayo eh. Diyan tapos punasan mo siya kunwari ng pawis niya. Doon ka dalawa kayo, magtabi kayo. Doon sa may gitna. Para grill lang siya. Dito ka lang dito. Hindi, okay lang yung wag lang yung puti. Ang masyado. Yan. Tapos punasan mo kunwari ng pawis. Punasan ko ng pugi. Wala pang pupuk na. Ganunin mo lang kunwari. Dapat eh. Yan. Kita. Yan, sige, punasan mo. Andali, doon ako sa kabila.
may bubon mamaya. Sa may balon. Dali lang, isang focus. Sa may kalabaw pa sana. Ay, kalabaw, Ay, oo, magsakay ko. Saan yung kalabaw natin? Ano ginagamit ko? Dali lang, portrait. Yan, ganda. Yung tiyan mo. Tapos na. Umuyin dyan, nakalawin. Nag-video ka? Ganda oh. Tingin. Ganun Ganda nito. Tingin. Hindi maganda kasi yung yung ano, Green, tapos makulay. kulang. Ah, ganyan natin yun. Ito ibang ano. Ibang post na rin eh. Hindi, mag-upo ka kaya. Hindi, buhatin mo siya yung ganun, oh. Kaya mo? Sige, kaya mo yan. Dali lang na, tandahan. Tapos ihagis mo. Wait, wala. Para ba? Natingin ako, hindi. Tingin ka lang sa kanya. Hindi ka lang sa kanya naka-smile. Yan. Isa pa, wait lang. Muna yung baba. Ang laki, isang oras na to. Dali na. Shit ko. Saan nanginginig na ako? Dali lang, video ko lang. Kadumi ng damit. Damit mo. Damit mo. Ako? Putik yung kamay niya. Ano pala? Mag-video ka. Okay na. Next. Barsak na barsak. Nag-regret yung gayon ti photographer, guys. Ano pa next? Dito na kayo. Saan? Sigari na dala ka. Doon kayo sa may bubon. Okay, lakad lang kayo dyan. Video ko So lang. ayan guys, tapos na ang ating prenup. Siyempre, katatapos lang namin guys kumain, ay nag-harvest. Ang dami naming na-harvest. Puro good. Good. Tara guys, kain tayo. Ito po ang aming ulam. Okra. And then, itlog na tira kaninang umaga. Ayan, sa bunganay. Kakasaw-sawa na bagoong. Tara, kain! Maganda pa. Kain. Napagod kami mag-harvest. Abangan nyo guys yung aming yung final na video. Ang ganda. Yung prenup pala na yun guys is biglaan lang talaga yon. Hindi namin pinilano. Baga nung nakaraang gabi nag-isip-isip. Kaya tayo na lang kaya mag picture. So yun. Ewan ko kung maganda yung kakalabasan. Abangan nyo guys kay sa YouTube nila ay doon natin siya upload. Then yung mga behind the scene kay DFL. Kain po. Belated happy birthday po kay Sir Romy Collado. Belated happy birthday po. Sana ay nag-enjoy po kayo sa inyong kaarawan. Happy birthday po. Ingat po kayo dyan. Thank you. Shoutout po kay kapatid na Lainey Abinohar from Stockton, California. Hello po sa ating mga kapatid dyan sa California. Thank you po sa panonood sa aming YouTube channel. God bless po. Thank you. Kain po tayo. Sa bunganay. Sinong mga nakakamiss na sa puso ng saging? Sausaw lang sa bagoong. Masarap ba kaya kilawin? Yung uso ng saging. Haluan mo ng hakata. Oo, masarap. Natikman ko na yun eh. Basang kain na basang. Mangan kakaruba, mangan tayo apo. Ganuin na paw. Wala, nagkaan ka pa pala. Parang di ka nagsaing sa ulan mamaya eh. May one side. Nay? Ne?
nakakapagod pala yung mga ganun guys. Prenup. Ano-ano pa kasi tayo. Pag si April daw, hindi na siya mag-prenup. Diretso. Preno. Diretso na. So kaya mulat ka yung nasa. Diretso ka sa lakta ka lang. Hindi man siya, dati kasi walang mga ganyan-ganyan. No? Ngayon lang naman siya nauso. Saan na yung mantika natin? Sarap sana pag may mantika ng baboy. Yun o. Hintayin yung magkatayak ng baboy. Ang lutong ng ano. Dapat may ano to. Singkamas. Ay, Shout out ano? kay Gayan. Ay, Alam kong sibuyas. favorite mo to. Kaya po ako mag-hiwa. Mabango kasi pag may sibuyas. Bagoong. Bako sa bunga. Sarap po. Pasang hindi ka magkain? Ay, nagkain ka na pala, no? Nagkain na yan. Gutom ka na. Saan? Ito sa 3 yata. Basta magkain ka na. Tapos na yan. Oo. Nauna nang kumain kanina. Pwede sa mga sibuyas mong row. May isa. Yung gusto yung sibuyas mo? Kadami pa yan, no? Yun, no? Basang Sa ano dati. ay, nilalagay mo dyan. Wala, tinanggal ko na, nasira siya kasi. Naula na. Aray ko! Ay, sorry. Ano ba yan? Muntik na natapon yung mantika. Mainit gaya. Kamahal pa naman ang mantika. Ah. Kano ay? 48. Gayat Bisaya. Ah. May gayat ba ang gaya? Oo eh. Iba rin sa ibang ano. Kasi Ilocano mo, sangkalan pa eh. Maamoy yan lang. Tama na. Bango. Magprito na lang siya ulan ng ulamin niya eh. Ang daing. Tapos, bagoong at mantika. Sarap. Tapos, magkamay. Tapos, dirpatan. Nag-ulam ka rin ng ganito basang? Bagoong? Mantika? Akala ko, nag-ulam eh. Masarap pa nga eh, may lupa eh. May? Kadami naman kasi bagoong. Nilagyan ko, nilagyan ko suka yan. Na-try mo na yung mantika bagoong? Eh, yung madik sarap. Hmm? Naging Ano yun? naging kalaw sa tubig. Ang lasa nun din naman mo. Sarap din guys. Malasa. Kinaw sa tubig, tapos yung tubig ang ulamin mo. Naging tunaw mo sa tubig. Ang tapos, Ay, hindi sa buong. ha? Ulaw. Yang? Yung madik sarap. Sinong nagganon? Baku-baku. Kaya pala may tuyo ka eh.